Good morning. 8:53 na umaga. Ang likot ng camera. Kaya lang natapos mag-upload tong day 1 namin. Alam niyo naman di ako morning person pero we have breakfast. Si Bim eto pa-plan siya ng damit for our day 2. Anyway, so magbe-breakfast lang kami, tapos magsuswimming, tapos saka ako maliligo. Saka namin gagawin lahat ng kailangan gawin. Umulan kagabi and we checked the weather and it's gonna be gloomy. Ayan. Kinipap namin yung fancy na view para sa king-size bed na room. Tsura ko! Balikan ko kayo nung medyo maayos-ayos yung itsura ko. Pero ang sarap ng tulog ko. B, musta tulog mo? Chef? Ayan. Dali namin kayo sa breakfast. So yung breakfast nila, you have to register before 5 p.m. the day before. So nag-register na kami or nag-fill out na kami ng gusto naming breakfast kahapon. That's how it works kasi hindi siya buffet style. It's plated. So they need to know what you want. Para pagpunta mo dun sa Sapphire, yung nandito sa Henan, alam na nila kung ano yung gusto mo. Ganun pa rin, QR code pa rin yung gagamitin. Tapos yun, actually si Bim na yung nag-arrange ng breakfast ko. Ako naman kahit ano yung pwede kong kainin. Ayos na ako. But I ordered, ano ba sa akin? American style and all. Papakita ko sa inyo mamaya. Hindi ko alam kung anong plano namin ngayon. Kasi nagtatrabaho pa yung dalawa. I still need to finish some work today. Aside from the video editing ha. Pero nag-breakfast na rin yata sila. Tingnan natin kung ano. More food trips. Kasi gustong itry ni Bim yung pizza beef. Tapos yung muffin na nire-recommend ni Kuyskiko naman. Pero anyway, tapos ko na ito tapos. Bye ako. Sorry ako may muta and all then. Room service. Room service. Tanong ako. Sige. Sige. Mag-meeting. So dumating na yung food namin. I ordered an American style. Anong sa'yo? Hindi, anong style? Filipino. So yung sa akin, scrambled eggs, hash browns, diyan nuggets, kala ko din, sausage, bacon, veggies, fruits. Siya naman, egg, tapa, chicken tocino. Tapos yan. Sa kanya coffee, hindi ako nagko-coffee, pero ano sa akin hot chocolate. Yeah. Picture muna. Alam niyo bakit nahulog yung camera? May malikot dito nagsa-story. Ayan. Natabig. Buti na para pa rin kumain. Kami. So nakapag-decide na kami. Island hopping kami tomorrow. But we have to be early for breakfast kasi 9 o'clock daw yung start ng island hopping. Anyway, baitan ko kayo. Tapos siguro to. So, work from vacation. May meeting. Yan ang perks. Ito kami sa Sky Pool.
Yung gabi mo ngayon, dalawa lasing mo. Kasi uminom na ako kanina sa... Siya rin. DJ kanina. Hindi. Kagabi siya tatawa siya. Yung tawa mo kahit di ka magsalita, may ano eh. So, ano yung bestseller nyo dito? 4 cheese pizza, tsaka oyster sisig. Oyster sisig. So, yun yung in-order namin. Tapos, nakaplano na yung 3 days naming meal. Kung ano na itatry namin. Ano susunod natin? Merienda? Muffin. Diba? Muffin. Calamansi. Muffin. Okay. Tapos unlock na. Oo. Saga-unlock siya lang. Ay, hindi yung kanina, yung sa, yung burger pa lang na... Sorry, burger. Sorry. Kasi siya na. Hi guys! Naalala niyo yung tinahi ko na kimono na hindi ko na napakita sa inyo? I finally got to wear it. That's how it looks like. Ayan. Oversized lang siya. Nilagyan ko lang siya ng button so I can close it. Pero pwede rin siya naka-open. Sa mirror, yan siya. Okay, so nakapag-moisturize na ako. Bago pa ako mag-start mag-film kanina. So our foundation first, I'm using the Infallible 24 Fresh Wear in the shade 140 Golden Beige. 1 pump lang. Kasi gusto ko na manipis lang. Tapos yung natitira dito, get your sponge. Start blending it out. Bili mo yan, naka-towel. Feeling na blended na. Grab your contour shade. I'm using the Boracay contour stick in the shade Cocoa. Pang-apat ko na to. Yun lang. Tapos Unclothes travel brush. Pang-buff. Ginagawa kong pang-buff itong highlighter niya yata itong I wanna keep it as light as possible kahit na hindi na matakpan yung ibang imperfections. Okay, tapos get your highlighter or your concealer. Let it sit for a while. Get your lip color. I'm using the Nichido Ultra Stay Matte, yung favorite ko na MLBB ko. Pin lang natin yan. Blend your concealer. Tapos yung natira dito, use it to blur out the edge of your lips. Grab your darker lip color. This is Luxurious by Glam Skin in the shade Rome. Lagay lang tayo sa loob. Konting lip color lang. Yan. Tapos, with your blush color, I'm using the Easy & Co. Liquid lipstick mousse, lip mousse in the shade Smoke Blush. Konti lang din. That. Then set your makeup. Gamit ko lang tong Milk White Tone na powder. Wala akong dinalang setting powder kasi ayoko nga ng heavy. Wala na rin tayong bake. Mabilis lang. Para may depth lang ng konti. Unclothes.
black eyeliner. Lagay ka lang sa edge. Konting tight line. Para lang chuminito ng konti. Laging pababa yung lagay ko kasi pag pataas, medyo nakakahalata na may eyeliner. Pero pag bababa, mukha lang siyang part ng eyes mo. Tapos, unclose ulit. The shade Plantita. Lagyan mo yung eyebrows mo. Okay lang siya ng gulo-gulo kasi meron ka namang spoolie. There. Nice, nice. With a large, ganito, Plantita ulit. Amplify mo lang yung bigote mong balbas mo. Kung naburo siya ng foundation. Highlighter. Yung highlighter. Konti lang, dito lang sa tip. And of course, set your face with a Beauty Mist by Klutz. Gustong gusto ko to kasi, kita nyo, sobrang matte niya. Kasi nga may powder, which is okay lang naman sa akin kasi alam ko naman na mag-oil up din ako mamaya. But the thing is, we want it to look as natural as possible and we want to bind the powders together so it looks natural. Pwede kayo tumapat sa aircon, pwedeng hindi. Yung clean side. Okay, we're done. Nung sa muffin. Cafe. Hindi ba tayo dapat doon? Okay, so sarado na yung Real Coffee and Tea Cafe. Nauwi kami dito sa Jasper Tapsilog Resto. Nanirecommend sa akin nung classmate ko nung college, si Ken. Ken, thank you. Nahanap namin yung resto. And tapsi-tapsi lang in order namin. So yun in order namin. Burger steak, tapsi. Diba yung yung Boracay na part ng Boracay. Pabalik na kami ng room. Tapos lang namin uminom sa Epic. We're gonna continue drinking inside our room. And we're gonna drink wine na lang. So yan yung tsura ng Crystal Sands at night. If you're wondering. Yung pool hanggang 11 PM lang siya may lights. But you can still swim. Okay, so kakatapos lang namin mag wine and it's now 1:30 AM. Papaalam na ako sa inyo kasi matutulog na ako. Bukas ko na tatapusin tong video na to. And si Bim tulog na ayun. Yan. So, napag-skincare na ako, napag-ilamos na ako. Hindi kasi pwede ma-stain to kasi hindi mo makuha yung deposit pag na-stain yung mga sheets. So, kahit tinatamad ako mag-ilamos I had to kasi para hindi kami ma-charge ng deposit. But anyway, thanks for watching day 2 and we'll see you guys tomorrow. Ano bukas? Island hopping and we'll do some activities pa. And ayun.